What's up guys? Good morning. So for today's vlog, magro-road trip po tayo dito sa Diversion Road. So shout out po sa lahat ng nanonood ng video na to. Nandito po tayo ngayon sa Rotonda sa Naga. So iikot po tayo papunta sa kaliwa. Kasi pag nagkanan ka dyan, papunta yan sa Magsaysay. Pag dumiretso ka naman, ang dadaanan mo nyan ay sa Panganiban Drive. So dahil ang vlog natin ay Diversion Road, so kakaliwa po tayo dito sa Rotonda. Galing po tayo dito sa Concepcion Pequeña. So ito, medyo traffic po tayo dito sa Rotonda. Yan, makikita nyo nandyan yung land bank. Then yung kali na yan, pag diniretso mo yan, Panganiban yan. So dyan sa kantong yan, nakikita nyo yan yung police station. So kung kailangan nyo ng tulong ng mga police, nandyan, meron tayo dyan sa kanto mismo. Yan, diretso tayo dito kasi pupunta tayo sa Diversion Road. So nandito po tayo ngayon, may dadaanan po tayong release ng tren. So dyan po sa kabila, yan yung skates na sinasakyan na dumadaan sa release, papunta naman yun sa part ng Kapuknasan at San Antonio Milaor. So diretso lang po tayo, tinatahak natin ang Diversion Road. Fast break. So dito po sa Diversion Road, bali dalawang hospital ang madadaanan natin dito. Una, yung Mother Seton Hospital. Yan yung unang private na magandang hospital dito sa Naga. Sa tapat niya, nandyan yung ginagawang condominium. Yan, nakikita nyo yan, condominium yan. Yan, kulay green. So, diretso lang tayo. Sa una-unahan, nandyan naman yung bagong mall na tinayo dyan, yung Yasiano Mall. Yan, Yasiano Mall yan. So yung nadaanan natin kanina, mga building sa gilid ng kalye, mayroon din dong park. Hindi lang kasi ako pumasok. So dito tayo ngayon. Yan, yung nakikita nyo, yan yung Yasiano Mall. Bagong gawa lang yan, mga siguro less than 2 years pa lang yan. Malapit yan dun sa Robinson Mall. So ang sunod nating dadaanan, yan yung Almeida Highway. Yan, may mga lumalabas na yan na sasakyan. Almeida Highway yan. So sa kanto niya, nandyan yung Robinson Mall. So ayan, yan po, yan yung going to Almeida Highway. Yan, Almeida Highway yan. And sa kanto niya, dyan yung tatagpuan ang Robinson Mall. Yan namang Robinson Mall, bagong gawa lang din yan. Siguro wala pang 3 to 4 years pa lang yan. Dyan. So medyo malaki rin yan. Yan yung isa sa dalawang malalaking mall dito sa Naga, yung Robinson Mall at saka yung SM City Naga. So halos sa dyan sa may Robinson na yan, sa tapat niya, dyan natin makikita yung pangalawang private hospital dito sa Diversion Road. So may pating kanan sa opposite side ng Robinson Mall, dyan natin makikita yung
NICC Hospital. Yan. Yan, nakikita nyong marker sa kabila sa may parte ng kanan. Yan. Yan ang NICC Doctors Hospital dito sa Naga. Yan po ang marker niya. NICC Doctors Hospital along Diversion Road, Naga City. Okay, so tuloy na tayo. Ang sunod natin i-feature na building ay yung building naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito rin yung makikita sa Diversion Road. Yan po ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay. Then sa tapat niya, sa una-unahan lang, nandiyan naman yung opisina ng ano ba yung opisina dyan? Pag-ibig. Oo, dyan yung Pag-ibig opisina sa ALDP Mall. Sa tapat niyan yung drive-thru ng McDonald's. Diyan sa may kanto ng McDonald's, diyan sa may lumalabas na sasakyan, pag pumasok ka diyan sa kanan, yan yung daan papunta sa Central Bus Terminal. So lang ngayon hindi tayo dadaan diyan kasi dito lang tayo sa Diversion Road. So tuloy-tuloy lang tayo. Yan. Diyan sa may kanto naman yan, meron ulit dyan ng police station. So kung kailangan nyo ng police, meron dyan. Katabi naman yan ng police station ay yung opisina naman ng Department of Education, DepEd, Naga City. Then sa kaliwa, sa tapat, katabi ng ALDP Mall, meron diyang bagong gawang building. Yan. 3 to 4 years din yan. Hindi pa lang yan katagalan. So medyo malaki din yan. Diyan makikita yung pinakamalaking outlet ng Anjena Trading dito sa Naga. Katabi niya, meron diyang kainan, yung legend na Bigs dito sa Naga. Tuloy lang tayo. Yan, itong pasukan at labasan na yun dyan ay isang kalye pa yan, papunta pa yan sa Central Bus Terminal. Yan sa may tricycle na yan, pag pumasok ka dyan, Central Bus Terminal yan. Okay, so tuloy. Yun naman, hanggang dito lang yung ng Diversion Road. Ito naman yung crossing dito. Pag tumuloy ka dyan, dire-diretso papunta na yan sa Maynila or Mila Ormona yung dadaanan mo dyan. Then kakanan tayo dito, papunta na yan ng sentro ng Naga City. So kanan, dito tayo sa kanan. And after that, meron tayong dadaanan ulit na Riles. Kakanan ka ulit, then dire-diretso papunta na yan ng Naga Market. So, shout out po sa lahat ng nanonood. Hanggang dito na lang po ang video natin. Hanggang sa susunod na video. Bye bye.